the Philippines needs at least 250,000 metric tons. Currently, 70. So, compute natin, kulang. So, kulang ng mga 180,000 metric tons. By tonnage, 1,000 kilos. So, malayo pa. Again, tayo ngayon, nangangarap na mag-produce ng 1,000 metric tons annually. So, kumukurot lang tayo sa malaking problema. Good morning mga kagulay, nandito tayo ngayon sa Palaya Shrimp Farm. Dito natin mapapatunayan na ang farming ay hindi para sa mga mahihinang tao, kasi matatalino ang mga farmers natin, guys. So dito sa super intensive farm shrimp culture, makikita nyo talagang merong science. Binabasa yung tubig, binabasa yung kung ano-anong elements na ihahalo. And then, meron din silang dalawang generator backup aside from the main power. So, doon pa lang, talagang super intensive na, kasi yung isang bilog, yan, kung nakikita niyo sa video na yan, yung isang bilog ay halos isang ektarya katumbas yung laman. So, ganun ka dami. Kaya kung yung power interruption ay mangyari, patay lahat ng hipon. Kahit mga minutes lang, 10 minutes or 15 minutes, wala yung power. Kaya ngayon, meron silang double generator. So dito guys, meron silang accommodation. You can go here, day trip, or you can stay overnight. Kasi meron dito mga beautiful cabins. Yan. So like that at the back, and then here. So, pinapaligiran to ng mga cabins, guys. So, kaya they accommodate day tour and you can spend here overnight. So, ang activity natin ngayon, iikutin lang natin yung mga round circular pond. Tapos, i-explain ko yung mga na-observe ko. Okay? So, aside from kaya tinatawag na super intensive, kasi 10 times or more nagpapakain. Ayan. So, ang advantage yan dito sa Pilipinas, kasi tropical country, mainit dito. So, kapag mainit ang panahon, yung digestive system ng hipon or other aquatic animals mas mabilis. So dito natin masasabi na ang farming ay hindi para sa mga mahihina ang utak. So kaya ang Pilipinas, isa din yan sa maraming dahilan, maraming problema sa agrikultura. Kasi wala tayong mga trainings. Wala tayong halos mga technology na tinuturo sa farming. So ito, isa din tong idea na kung saan ang science at technology ay involved sa farming. Science on how to grow intensive shrimp and how to take good care in 800 square meter producing 3 tons. Yun ang super intensive natin. Pinapakain natin sila more than doon sa traditional. So it involves science and technology.
So, kapag mahina ka dito, ay wala kang, hindi ka pwede dito. Mahina ang alaman mo. Ito, kapag nag-invest ka dito, talagang ang mahal mag-invest dito. Pero, doble naman ang i-harvest natin. So, bibigyan ko kayo ng idea kung bakit circular. Unang-una, ang tubig ay magpo-flow yan, paikot. So, maganda yan sa aquaculture kasi tumatakbo yung tubig. In the nature, sa natural habitat nila, mas maganda tumatambay yung mga aquatic mga animals natin sa flowing water. Kasi ibig sabihin, malinis yung tubig. So, ito, very intensive to kasi halos every day meron tayong 20% binabawas na tubig. Bakit kamo? Ang pad na ito ay parang bahay. Kumbaga bahay, nandyan sila kumakain, dyan sila dumudumi, kaya ninilinisan natin palagi. So, everyday 20%. So, sa kami, sa goldfish, when we go to parang competition, 50% ang binabawas namin sa aquarium. Lahat ng aquarium, 50%. Kasi gusto namin maganda ang quality ng goldfish. So, dito din, mas gusto natin malinis ang hipon, kaya bawas tubig. Palaging bawas tubig. Yan. So, mapapanatiling kalidad. So, nakita nyo yung center na yan. Yan. Ang center na yan ay dyan yung drain. So, dito, sa structure na to, pag ganun yung pan yan, mapupunta lahat sa gitna yung sludge. Ibig sabihin yung sludge, ang dumi ng hipon. So, kapag nagbawas tayo ng 20%, lahat ng dumi, panigurado, mababawas. So, ganun yung sinasabi ko na technology. So, sa farming, science and technology involves you can harvest as much as you can. Like what they did here in Palaya Shrimp Farm. So, guys, tara, manghuhuli tayong hipon. Pick up the dice, give it a roll. You never really know which way to go. Feel it inside. Lift you up when you're falling apart. We think we know it all. We stand 10 feet small with our head under ground. I think I've seen it all, that I've come so far. But it just got me high till I broke down. Does somebody, somebody, somebody know of a place where your heart doesn't sink like a stone when you're naked and broken, nowhere to go? Does somebody, somebody, somebody know? Does somebody, somebody, somebody know of a place where the green isn't covered by snow? Every time that your eyes speak, it's time to let go. Does somebody, somebody, somebody know? Kapag kumasyal kayo dito sa Palaya Shrimp Farm, very very good experience ang ma-experience nyo dito, kakaiba. Good food, good accommodation, and
yung Dala experience is very, very good. Kasi, kumbaga, sa Bible lang natin nakikita yan eh, na naririnig yan. Yung cast the nets to your left side, to your right side. So, yan. So, they will teach you how to fish or how to get the shrimp to you. Be what you are, like what you feel. Don't let the colors fade when it's hard to deal. So pick up the dice, give it a roll. Yourself up when you left out alone. We think we know it all. We stand and really taste it and be really honest kung anong baka kanina buhay pa yan walang lansa. Sarap walang lansa, di ba? Allergic to sir eh. Hindi may allergic to sarap. Ang advantage po ng shrimp farming is una, magandang markup ng shrimp. Kasi medyo special product eh. No? So, hindi ginagalaw ng gobyerno kung medyo mataas. Although, nandun talaga yun sa law of supply and demand. No? So, kulang ng mga 180,000 metric tons. By tonnage eh, 1,000 kilos. So, malayo pa. Again, tayo ngayon, nangangarap na mag-produce ng 1,000 metric tons annually. So, kumukurot lang tayo sa malaking problema. Out of 180,000, isa lang ang target natin. So, malaki pa po talaga ang room for growth. So, ayan, narinig natin ang ating president at CEO ng Palaya Shrimp Farm. Very inspiring. Pwede kayo pumunta dito, pamilya, mag-anak, boyfriend, jowa, o kahit sino man, fishing, best experience, nandito lang sila, Malawi, Zambales. Visit Palaya Shrimp Farm. Thank you very much.